Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa nga pakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Naibag nga pigatyo amin na sa kampada papagayam. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasaragan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At imanang sumangbay iti programa, Dear Manong Nemi. Kada ito ti pagayam nyo ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumabkablaw tinimbag nga malem, mamay nga malem, nembag bigat, malem nyo dito Hawaii. Yan, nyaman nga oras tayan yun, nyaman nga aldaw. Kumusta kayo? Please share. Padanan nyo rin pakasalitaan ni Manuel. Ni Manuel, tibaro nga agsapsapol iti birhen nga balasang, adang at masapulan na. Padanan nyo papagayan ti pakasalitaan na. Sagudahin nga ti surat, ti pagkasalitaan ni pagayam ti Manuel, ti baro ngagsapsapol ti birhen nga balasang at nakatamasapulan na. Kung ano dito Dear Manong Nemi, Manong Nemi, kastaunay ti gagar ko. Idi tagluganen, tinubiak nga may katlo Manong Nemi iti kutsek. Nabintas dagiti mo nang anubiak Manong Nemi, ngayam napimpindas manen, Manong Nemi. Nagsibod ta, duwa kalid, singin nga kalid, iti adda ti pingping ni Elsie. Agay mo Manong Nemi ti bangluna, iti adda ni ti uneg ti kotse. Kalbasan nga din, naglugan akmeten, kalbasan nga, naglugan ni Suna. Adda akon Manong Nemi, iti samot ti manibela, iti talyawag kat siyak tikit kitay. Are you ready, sweetheart? Sure. Damo nga date, dinner date, and then, sa dinuntod pang ipanam kanya. Sa heaven. Nakaladis to kamit, Manuel. Siguro, kastat kinaalstom ka nagiti, daduma pa nga babae. Baka no, saan lang sisyak, iti babae ti biyag mo. Well, istorya to ken ka. Let's go. Uwen Manong Nemi ni Elsie ti may katlo nga babae ti biyag ko kunak. Gabutay di adak pa lang iti college. Nasa dagan di kita babae kanya. Ngayon gabutay bilin da papa kini mama, kandi di kakabsat ko nga inauna nga sa anak pa ila makinubnubyo. Uno makinubnubya ko nakukuma. Siya ti bugtong nga lalaki, talo di kita manangik nga babae Manong Nemi. Kat ko na da papa kini mama, nasa anak to kumagbaling nga buong ti ulo. Bakit no siya kang kakaiso na kanong lalaking anak da, kat siya to timang titibong ti ulo da. Nasing petak mo. So na lang ito talaga ang gwapo ak.
Ang kamatin, di baya ko nada. Edi third year college akon manong name adan kaya nayat ko. Taori jak kumakayat, ngam talaga nariknak, di mo na panagpitik ti pusok kini ani. Padak medlang estudyante. Manong name, kalbasan laeng, ti may isang bulan, a relasyon mi, nag-anniversary kami, mansari anniversary. Nag-date kami, sakam nag-hotel. Ti ambok yun virgin suna. Ayam saan man? Idi na magik na sinutin mo na idi ka no palang high school isuna kit agdan na pasamak. Siya ka no ti may katlo boyfriend naman no. Insi nakisuna manong nimit tamadlaw ko nga nagaraw. Sayang ti panagayad ko yung kuwana ko na. Idadaki ti 4th year college, si marunon manong nimi ni Susan. Napintas ni Susan, parang artista, model. Nagwas na hindi kiti napudaw na si Pukil nga legs na. Nagpudaw hindi kiti naurnos ng ngipin na. Mano, before graduation, nag-check-in kami kini Susan, temog idikit marigata na, ngem, swak, ringless. Hindi na magik, may kamanuat. Kami nga salut-sutan. Kat may bagak nga sa akong nga mabilang. Susan, amom, tikas kanya ka napintas. Ado di kiti ag gusto. Siyakmet, buong gusto akmet atam. Kaya't ko sapsapulin tinalaing, nalaing iti. Iti sex. Siyak na ringat. Parang agdadamo ka. Isunti ng isinsina kanyak manong nemi. Tapos anak ka nung aling iti sex. Oo, naman tang nababae. Di kito ko naktinakim ko. Nakapaggraduara ko manong nemi. Kadadan trabaho. Idi mamamok ni Elsie. Natrakararik-tirik na kadagos manong nemi. Idi umisem kadag parang nagitid singin nga kalilin. Dahil ito nga tan, tibirehen, nasapsapulit na ako naktinakim. Didi sa lutsudak, no ada boyfriend nan, ay, awampay, jak penadaan ti boyfriend, Manuel. Tabay met, stricto na gini parents ko. Saan na kanadaan ti boyfriend? Ado na kitag-aram kanya, kiti adak ti college. Kinore ka na gito eh. Nahumit ti mapili ka na ko anak. Kat na siyak ti bangaram kan ka. Bigad din nga saan? No, alis to kala siguro masurusuro ngayatin. Pinasyar ko iti balay da manong nemi regalo akmat siyempre. Pati di kiti parents na, regalo ak. Di kiti kakabsat na. Katkalbasan di talunga bulan manong nemi, nga inarim ko ni Elsie, sinong batan na. Kat ididede, nga panang dagas ko iti balay da manong nemi kat the first month. Mansari anniversary mi mano. So nga mag-dinner. Numanan talyawag ni Elsie manong nemi kasaklat at kitkitain na nga nakais-isem, nagurnos ka na po daw dagitingipin na narungpi dagitibibig na manong nemi iti suot na ngarwaten naglapsat. Agparang tibuon ti barokong na. Numabalin na ko mamanong nemi kat talagang israk ko niti iti hotel. Nag-dinner kami, minom kami manong nemi di champagne. Kapot, uminom mata. Naibos mi manong nemi di may sa naklabuti na champagne, sakbay na alpas kamarangan. Let's go. So din ako talaga ti papananta, Manuel, asumaruno. Jeben. Allah, ang mga net no anya? No, adamang pasamang karatakit, babi anak to. Sang kuntong haramidan dita. Nang rona no niya. No talaga nga umpay tipatas mo. Amom ka din hagsapsapo lang ti virgin. Baka saan ka na virgin? Umpay ti boyfriend ko. Si kalaeng, pailaeng, you're my first love and last love. Simrek kami ti may sa kwarto ti hotel manong nemi madlaw ko slag nervyos. Swerte sa akin diha talaga. Agdadamo manong nemi, pilangan. Manuel, aramidan tango muna. Baka kahit mo tag-shower. Kasaw shower ko madlay tayo. Baka kahit mo ulitin. Uno kidan ta?
Baka no, narik nam ti inom mo kat taga-angin ka. Sanlatan. Nagsawarak mo di tayo. Baka kahit mo ti agjinggel. Isungor ti masapul ko. Simbrek manong nemi kalpasa nga rimuar, siyak mati simbrek. Agsagana ka, nga armas ko. Virgin dito kasama mita, nakunak tinakam ko mano. Idinumara ko manong nemi ti CR, nakaidan ni Elsie. Uwen, nakaulis. Kita, naikatin terawatin na. Inikat mo kaya mong terawatin. When sa mo makita kabut si Olesak. How romantic naman. Apay, inutek nga lokaisan tinay parabaw kang kang Oles. Oh, how romantic na naman. Anda padas mo? Humpay. Isang oras nga nervyosa. Sige, tamo na ako ng kuyos. Ha? Kada konti police cert ko. Wow, Manuel. Nagpipintas ti abs mo. Macho. Wait, okay ka di ba natbagi? Agjijimak. Madlaw nga rod. Nagdadakal ti abs mo. Kada konti pantalong ko. Naka boxer short ka? Ikada kon. Brief lahangan ti mabati. Oh, Manuel. Apay. Bumukbuk no. Baka jak kahit ay ta. Kamuto dakkel. Kalkalingan na lang da ito. Sabat nga large, medium lang. Kayan da ito. And I can manage. Tapos ang kawan ay masaktan. Manong nemi, iti sumagpatak, iti katre, inyunak, manong nemi, inamalan, di kiti lips na. Nag-iimasan nga bibig na ko nang tinakam ko. Kabayatan, manong nemi, alok-loka isa kun, tibarukong na. Nagparangan ti poon tibarukong na. Ken, namimpinsanan, manong nemi, nagparang, tinakatudo, nga doon nga bantay, tibarukong na. Manong nemi dituya kung nga nagpapas, nga nangapurus, ng pisel, ng kindikinid, adadan ti rugsok, edi mangig ko manong nemi ti asog ni Elsie. Ako na, Manuel. Barukong palaing manong nemi. Hindi pa buwak ti bibig ko, tapno labsakon ti pusig na ingkawit na. Oo, papanam. Di mo kaya, saan? Ano serbi na dito? Oy, inigaman na ano? Ano serbi na dito? Paparusaran pala tao. Kaslamunan manong. Di may isang dakulap ko manong nemi nagkarayamin na iti kapanagan mo no kaladaan iti tuktuk ti ruwangan ti langit. Manong nemi, ikaw gawid na ti imak no. No, Manuel. Apay, wala na sakit. Testingak nga rod, kasanot kaadalim na. Di na impalubos manong. Idi mayatan tirik na katibiyat kon tipana ni Cupido manong nemi. Tiyak mo, numarigata na kung saan. Numanin idurundak. Di ko pinaiasdag, api idurundak. Ang butengak baka nasakit. Manong nemi madlaw ti virgin kan saan? Ore man nag-muscle control. Nadlaw ko manong nemi nga nag-muscle control ni Elsie. Narigata nagmanagpaiso manong nemi. Ngem, edi mabanugan nga mas muscle control manong nemi. Simbrek. Nagaray manong nemi. Nung ka mo no artificial nga aray. Ngem gabot addad tuyan. Imbang kumot amin ng nariknak. Naman panapaniknakak. Nasaan nga virgin manong. Hindi na tayo kaming nagpadpada. Dimsagak. Nagsanay. Saan ka magkaya ng virgin?
nga saan ka nagarayak mo? Numarin iturong ka. Bimangonak pa nung Nemi pinagsilaw ko. Kinitak. Di ba ti? Oo, medara. Adamat ka kasta ka. Ang virgin na sa ang dara. Abig katawa ka, Manuel. Abig di ka mamati ka niya. Nagmasal kontrol ka lang. Inalilaw na. Nesesat ko man, no? Imbaga man sa ka, virgin. Imbaga ka sa anak ang virgin, baka sa anak niya. Ala, kasalunog si Kugak. Nagsugat ka. Ha? Di ba overnight? Pakansel ko. Manuel, I'm sorry. Ngim, ayitan ka. Diyak kayat gagsin ta. Makabulan ta palangit ta. Ngamin nalilaw na. Imbagang virgin ka sa amin. Kung amin, mahilig ka kami ti bisikleta. Idi high school ak, ag bisikleta ka mapan agbasa. Data siguro nakaalaan na. Nata? Uwin, mamati ka kumakaniyak. Ang pati nagbaling ang boyfriend ko. Si Kapay lang timo nang nagkakaniyak. Manuel, mamati ka kuma. Tsaka mo na mamati ko na saan. Ganda ka pa lang. Ulitin ta. Manong Nemi, gabot ka sila mamati ha. Gabot ti bisikleta. Kat na dun sila. Ayat nagadak manin akit ne, manso manin. Ngayon pina-check up ko Manong Nemi, pina-check ko ti family background Manong Nemi ni Elsie. Dito ko natakuwatan Manong. Hindi ka nung pala high school. Ngadan boyfriend na. Isukon Manong Nemi ti investigasyon ko agad. Naala, ti first love na Manong Nemi ti kinabirhen na. Kaya di Valentine's Day, iti programa da, iti senior and junior proms. Nagasarita ka mismo nung name iti lalaki. Hay. Kahit na ka nung makasarita, sir. Kahit ko lang ang mamon, no? Naging girlfriend mo idi ni Elsie. May sir. Ngayon sa akin, nagbaling asawa. Saan? Nasapa ka nag-asawa, hindi dakpay lang. Anak nagbasa ti college, sir, eh. Nabaharigrikat kami. So nga, hindi dan na kursunatag nga sawain. Inasawa ko, nang ronagit, buntis. Ngayon, naging girlfriend mo ni Elsie. Kahit ko kumamaman. Ito ti first love ko. Kahit Valentine's Day, hindi nag-date kami, nag-hotel kami. Kahit siya muna. Ngayon ba nagbisikleta iso na? Ang muna nagbisikleta. Nagyaman na kayo. Abi kami, sir. Kaobisina ka eh. Kan girlfriend ko. Uy, girlfriend mo. Di siya kanukan may katalo. May katalo siya. Ada bimalet, ada di college so na. Damag ko eh. Siya di may katlo. Manong Nemi, nakariknak man ti ayat kani Elsie ng naskin. Nga isina ko ni Sona. Muna-unay Manong Nemi, inalilaw na ke. Kaya kumapay ni baga na tipod no. Ngayon tinagulbud. Nagsangit man Manong Nemi ni Elsie ng talagang awanin ti maramit ko. Kan maaramit na. Nagresertahin Manong Nemi. Nga imakar di sa baling opisina. Naamuan Manong Nemi ni Rodel nga kaopisina at kan best friend ko. Sayang ni Elsie pare. Ano nga sayang? Kaya nagpintas. Napintas ang Muhammad sut sa pulag eh. Apay mo kami nagsapsapol ka pala ti virgin, patsimpan makasapol ka ti virgin ita. Di ka dito pa estudyante di high school, kagraduar na nga saan nga virgin. Okay lang kumano. Saan na kayo nalilaw?
No, imbaga na ko matipod, no? Mas Jamet. Imagine, pare, nag-muscle control. Nag-nervous, kan ako gam nervous na. Duwa nga tawen manunemi nga saan nakandaan na addaan ni Tinubyo. Kung nangarod na papakin ni Mama, niya pala turo rayem ha, Manuel. Dayo ti ayan, di kiti kakabsat mo, kat mailiw kami ka di kiti apo ko mi ang madayo naman. Hindi ko mapailaing nga nag-asawa ka, kalpasan di duwa nga tawen nga nag-graduar ka. Ne, kaya't mo ka di, nga may bilang ka di kiti malakayan nga baro, nakasaysayang ti ginagwapom. Dakpe na nasapulan ti talaga nga para kanyak. Papa, Mama, aping lang kami nasapulan ti virgin. Kaya't ko nga rin nga syakti mo na. Nga syaktag na nayon. Alala, makamo ka. Naging ka manong name nga nagsamat ti dalan mi kini Nicole. Wow, manong name. Nagpintas. Napinsamat ka amin nga isang sangayin ti pintas ni Nicole manong name. Simple ka pintas. Adada nga pintasik ti babae manong name nga kalkalingan na laing ti make up na. Nga kakangin lang manong name nga agpulbos, apagapaman sa saan nga lipstick. Kaya dati artificial nga nalabasit nga ngipin, ay nga bibig. Nagklinis, nagkitis manong name ti kutis na. Nangang mo kasunay ti may nga party. Nagsasalita kami, kabayatan nga uminom kami. Uminom iti sunay ti red wine, jacket brandy. Nag-meet kami manong name iti may nga party. Business party. Namuhak manong name nga may mesa kabibiyag. Apay nga kahit mo may mesa. Mabaling ko eh. Abagraduar ko ti college, di na-aksidente. Dagiti parents ko. Car accident. Natay da ng panpada. Manipod mo din, nagmamesa ako ni Tibalay. Nagmamesa ako ni Tibalay, Mick. Umaydaklat na sa sarungkaran, digdi kakapsat ko nga naasawanin. Naging ka nagtrabaho ak. Noawanak iti office, adak Tibalay. Noawanak Tibalay, adak opisina. Noawanak opisina kin Tibalay, adatin dara ka party. Una sakit, inag-market, inag-grocery, inag-shopping. Abi nga kayat mo, abi di ka pala magkasawa. Humat pa yung boyfriend ko. Napili ka siguro. Abi nagsanay ka. Actually, ado di kita kararim kanya. Nadanak matin ti boyfriend. Idadatak pa lang ti college. Agpapada da eh. Awan ti sa balik kakalikagom da no, saan nga ti bagik. Kasungsungbat ko lang kat awisan ako na dagos ti hotel? No? Impresarbak ti kinabirhen ko. Iti lalaki nga naikari para kanyak. Nga sa akong tulitan ti amin, kalbasan ti kalaysa. Abi ka klase ti isam mo. Saan ka din mamati kanyak, Manuel? Mamatiyak. Ngayon mamano ti kita kasken kay. Kasken niya, wen, nga muna sa limat-metan ti kinabirhen na. Mamano ti kita graduar ti college, a virgin. Siguro, kasi kami ti prinsipyo kay. No talaga nga itinak ti may isang lalaki. Masapol nga, respetaran na ti kinababae. Masapol nga kanunungan na ti karik. Nasa akong tulitan ti amin ko after the wedding. Siguro ti sapsapulik, Nicole. What? Agsapsapulak ti virgin. Kat sikat sapsapulik. Oh my God, tumasyarin di pala iyo. No. Agmay mesak. Baka ato sa balik ko ng ti tao. Di mga abag ti kaduak. Tapdag balintay nga talo. No. Kahit mo ka pumasyak.
Di mo kaya makita ti balayo? Sama met? Ngayon, di na kaya pasyari na ti balay. No kayat mo? Tawagan ng ti bisina. Ag-dinner date ta. And then, itulnog na sa balay. Ngayon, saan ka sumsumrek? Tama nga no, madadakas nga ramidam kanya. Anahawan ti maaramid ti lalaki. No saan nga kayat ti babae, di ba? Manuel, no kas pagkarigil lang ta, sikat tinay kari, akit ta. Pagyaman ak lawanay, tawarin sa pulkan ka. Sa sino ko mati babae nga saan nga agkrasken ka? Kasta nga rin tinapasamak manon nemi in patuldo na ti balayda ket napang ko dinagas. Balay na. Adu man dagiti karuba na manon nemi ngem medyo nangato ti alad. Ti balay na. When? Family house da siguro da ito. Edi nagbusina akon manon nemi rimuare ni Suna. Wow. Ganda naman. Simple ganda. Sexy. Inilukat ng ti gate sa namad lang in lock. Tinulbakan. Inlukat kumatan manong nemi ti Rida o ti kotse. Ngomolya, lumuganan na. Good evening. Kumusta? You're so beautiful, Nicole. Thank you. Aglugan kan. Manong nemi kanahin kaming ag-date every weekend. Nga, ag-dinner kami. Wano saan, kat dagasat iti Domingo, mapang kami sumuknal, makimisa, and then mapang kami to iti beach, ag-picnic kami nga dududua. Ay nga kalpasan talo nga bulan, manong nemi, inaklon na ko ni Nicole. Idi araw kopek, uy, araw kopek ka lang Kas pa nanging parik nagtirot terakop ko. Sige. Kahit ko nga kandi kiti lips mo. Sana nga virgin ti bibig ko. Saan ita nagabuta na nagkakon? First love ko, inagkanak. Kan second love. Angem, saan da nga nung gunod, ti amin namin ko. Dati ka nito ngayong bagada, jakat kayat. Pilit-pilitan dak, jakayat. Hingga na umadan, sinadak. Pakakitahan nga kinababakit lang, ti. Sa baliak, kadorayak, nganitun kayat mo ang kasarta. Patulagan lang ti kasarta. And after the wedding, isagod mo ti kinipirihan mo kanya. Sanak pa nga ready, Manuel. Tun ka nga ron. Mabalin yung may satawin. And then after anniversary ta? Siguro. Okay, makaura niya. Kapag kadingasan. Iso palang tigod dahon kong agurnong. Tapos kastak at ito makapag-asawatan, mga patakdardan ito di pukot nga walay, mapipilang mga patakdar ka. Burdag ka ako nam. Sa mesa kat awang kadwak di balay. Sa bagay. Ilatang tantulangan sa baling project. Ti kwarta nga para balay. Para ti masakbayan digtandag ta. Nadlaw da papa kini mama manong name nga naragsakak. Ada man ang nobyam? Ada mama. Baka no, agin bi virgin lang. Mamati ka virgin so na. Magano, agin ko na laeng. Maalilaw ka manen. Ay na anak. Nung kas pagkarikan ta mapanik-nak ang nasa nga birhen. Iyatem tulatan na asawa mo. Hindi mamamit. Kasi nung tuping nga makapagbabawi ak. Kahit sa akong tulagun udan ni Suna into no malpas ti kasar. Kasano nga rodo na mapanik-nak ang nasa nga virgin. Kad nagkasar kayon. Huwag kaya man niya. Baka maalilaw ka lang. Again, mamati aking kuan, mama.
Kasano nga ron din kas pagarigan ta, nalpasin ti kasar kat sa nga virgin. Baka may sarunot annulment kasaryo. Ay, sus, apo tila mararamid mo, Manuel. Manong nemi dimteng iti anniversary mi. Nagtulagan mi tag-date. Iti date ang anniversary mi manong nemi. Siyempre. Gabutan na tatailan manong nemi ti kotsek. Sa anak nga. Nakakotse manong nemi hanapan. Nadagat. Nagtaksiak. Manong nemi ti tulag mi. Oray naklatan iti sangot ti balayda. Ti lokumat nga taksi. Nadadael. Oo naman iti kinawalas na ito nga aldawan pare. Nadadael di ko taksiak. Nadadael ba taksim? Pasadyakan boss. Sa bakit sa? Sige, walking distance lang yan. Magmagnak lang yan. Hindi kontipletek manong nemi kas paligan nagnagna ako. Walking distance lang yan. Manong nemi di medyo asidaga ko nasaripat patak. Nasaripat patak ko manong nemi ni Nicole nga dan di sangot ti gate. Ako rin aman ta surpresahin ko na. Agad ning nayadak. Di namadmadlong ang masidagak. Masurpresa makiktot. Emi di asidaga ko manong nemi mangmangikon. Nga da kasasalitan na ti cellphone. Di masidagak paitap na mangikon na laing. Manong nemi. Na sinat ka sa salita na. Laglagi pa ma, Jess? Asi kasumpe lang ni Baby. Ni Baby Jack. Ano? At date mi ka ni Manuel. Asa nga mabaling ka? Makita na ni Baby Jack. Sikapay lang ang Jess, di mga sikasok yung kuha. Ha? Ure ka, nasindigmat ka ni Baby. Kasi siyempre, mailiwak ni Baby. Oo, wan. Ada date, anniversary mi kini Manuel ita. At oro rayek. Nagbayag kami, diyan ka mo, no? Apay nga, tawagag ko maangam si kati, imo na nga tinawagag. Jess, ha? Jess. Oh. Apay, agree-riri ni Baby? Pagkatasin ma. Amumbat ka na apay ko mga siyak. Pagkatasin ni Baby. O may kanto, alan siguro yun to no, bigat. Basta makamukha ka ni Baby Jack, ha? Hamo beba yan. Patpatig ko dahil ang baby. Sige, Jess. I love you, Jess. And I love you, Baby Jack. Nalpasan manong nemi, di pa nagsalita na. Jess. Baby. Titarantada ng babae. Sana kung nagparparang manong nemi. Intaraya ko. And sana ka nadlaw. Alilaw amin yung babae. At lakayawin anak na. Sino na dyan nga Jess? Is amat anak na? Oo na may titi masasarakan na ko nagtinakam ko man. Nakadano na ko manong nemi ti taksi nagluganak. Natarimaan naman din. Boss, apay. Naglugan ang madlan. Paapay ba nakarugan ka? Diyan ang alam ka niya kita. Sige dan. Kabayan ng nagtataray ti taksi man nung name nagring ti cellphone ko. Isunat ito ang tawag. Hello? Manuel? Hello, Manuel? Nicole? Ururayin ka. Amang pag-ururay. Happy anniversary. Ito ang bigat lang nga ng sarita ta. Apay, saan nga matuloy ta? Nadadalan ti kotsek. Hindi, irawar ko di kotsek. Tumay ka dito eh. Umuno, ibagam na sa dinutayan mo. Siyak timang dagas keng ka. Anniversary ta pa imet nga ron.
Ada ka di problema, Manuel? Sige. Umay na ka lang dito balay. Talaga? Agsarita at tinalapat. Ano nalapat nga bagam? Basta umay na kalain. Manong Demi, hindi umay na kalain ngagpesod akong nitsangot ti balay. Naglogan ako. Let's go. Mabisin ako ni. Saan nga ti restaurant? Ti Pananta. Pananta na ron. Iti hotel. Ano ba natin hotel? Ano pa mas pasamak kang ka, Manuel? Inalilaw na. Isartin mo ti kotse. Ipaigid mo. Itatadayon na kitibalbalay. Ipaigid mo! Sige. Diyos ko, ano ba mas pasamak kang ka? Ipaigid ko manong name dimsag. Dumsag kamit. Manuel, anit aramidam kanya. Dumsag ka. Nusam mo kayo ti dumsag, ulod-ulodan ka. Oh my God. Awan tiya ka mo ti bagbagam. Awan tiya mo kabasol ko ken ka. Naguyong kamat gayam. Nauyong hak. Nusak ti mal-alilaw. Inalilaw nak. Ibagam nga virgin ka. Ngimsamin ka, nakarugrugit ka. Anay ko, sana kasakta na kasta. Awan tiya ka mo ti bagbagam. Saan kang naging kukunapay? Kahit ko lang ipig sa tipungtot ko. Ti amok kahit awanin ti mga lilaw kanyak. Nga madadapay nga alilaw ka. Ngam di may kadlo nga babayit biyak ko. Diyan ka mo di bagbaga, Manuel. Diyan ka mo di bagbaga. Alagan di mo mo. Naging kukunapay lang. Saan ka nga virgin saan ka di? Talagang gano'n saan ka mamati kanya. Talagang sana ka mamati. Gaputan ng panagnaga ka mismo. Anak ko mati na panagnaga. Basta nangig ko mismo. Sige. Panawan ako dito eh. Pang sadaklatan ti taksi nga gawin. Saan ka nagagararte kag sangsagi na kasta? Artificial na kita luwam. Nagkaso na nga gayata. Manin. Nga kulak man lang no amo mga respetarid. Tikay na babae. Nga nakasagana ka nga manguray. Hindi pa nagkalaysa ta sa pangipay ko ti kinabirhen ko kayo ka. Arte, kinabirhen, ardang. Pumano kan! Panawan ako dito eh. Kat saan kanto nagpapahita pa eh. Simbang pedak dito balay. Abang ko'y nalat ipangted ko ang brandy manong nemi ti rep. Sa taon pa nakitang guwap ko. Nakaring ni mama. Hey, kurak mo lang ang date ka ni Nicole. Eh, abanda ka ito yung ano yung arak sa kasanguan? Anniversary yung ita ka ni Nicole sang ka di. And after this, kat pagtulagan yun to, di ka lang sa'yo. Diyan ka di ba't ko na kahit bintimandaan di apo ko kain ka? Awan kami kinin Nicole, mama. Anya? Tabay, met. Napanagnig ka. Nasanga virgin. Nag-hotel kayo, kasta? Ay, mga nag-hotel. Nangig ko mismo, ma. Adani so na ti anak. Baby Jack. Lalaki siguro ta Jack. Jess.
Siguro da nga Jess kat iso amana. Di ba kasdawak? Apay nakirelasyon ganyak. Kat adabat gaya man anak na. At apayin, diyak mawatan, mama. Kat apay nga di mo mawat, apay di mo sinalusod kang kuwan na kas paggarigan. No kas tamang tinangig mo. Nakalawlawag. I love my baby Jack. I love you, Jess. Apay ko mo, kunahan na kumatkastan, sang oo, nakarad. Ibusam neta, matay kay ti Bartek. Anawan ako na, di na pakadanagan. Siguro kat talaga asto tigasat ko kinayat. Ay, aglaklakay ka nga baro. Gamot. Awan mati masapulong nga virgin. Adan tumad lang, mama. Anak, berhin manunusaan, no talagang ipatpatig mo ti may isang babae, ipatpatig mo. No talagang mga ipatpatig mo ni Nicole, sa kakabasta, inimbestigar mo kuma, no talaga matlang ka astukin kas jay. Banyo, mama. Inalilaw na kiti. Nakadadulig ti babae nga lilaw. E din istoryak manong name kiniro delagayam ko. Tinapasamak. Virgin nga adaan iti anak. Adaan iti baby. Siguro. Kasla. Ewan adan. Nagsiko nga birhen. Nga iti rumor ket cesarian. Ket mga man kas dya pare. Nga niya. Nagsikong nga birhen. Nga di aganakan binuntsakan na dyan na, still nga virgin di. Di mamagbagi na. Di namang pagkatawaan na kas. Takit ka lang ito pagkatawaan. Are, no talagang ipatpatig mo ti may isang babae, kay virgin man kasahan, nasapol nga yatem. Napya kumamad, no sanak nga, ulbuden mo no alilawin. Manano ko mo, nipudno na ti amin. Eket nipudno na agad. Dagos met nga panawam. Kas kumakin ni LC. Diba? Kaobisinante ni LC. Karas na ka. Ewo. Siyempre, ilimad na atap no ayaten. Sige. Trabaho ta. May luliw kang tumalat namin. Kahit kung sa tagpadistino dyan San Fernando. Tapno malipatan ni Nicole. Tama nga, nagsabat ti dalan niya. Sumgad pa ti daa. At burek pa ti darat. Baka patung-patung pa. Duwa nga taon ko manong naming ang destino at San Fernando City. Ado na kiti babae manong naming ang kras kanyak ng kasla. Man hitay ra ko. Naroon na kiti nagkaraw nga babae. Ayam siyempre. Kasapulak met, one night stand. Aduma dito sa San Fernando City, manong name ni kiti mabaling nga pangalaan. Nakakondumak met, manong name tapno o dayo akti sakit. Tawag-tawagan nagdapapake ni mama, sinsinublat da. Ay, palubos mo nga na kami lang tanad to eh. Tay madayo ka pa anak. Napya ko mamat, ano, da asawam, tapno agbati ta asawam dito, kati apukok. Apukok eh. Ay, nga mahubay. Banyo ma, mangisang petak ton. Asyat una, ano mangisang petkan? 2 years ko manong name. Aging ka sa pulang ang subliak, iti main office mo, iti lugar mo. Nagsubli ako na, nakaroon. O pare, awan lata. Pare Rodel, awan lata eh. Si Kamon pa lang ti tao, lalaki nga talaga managpili. Nagsapsapol ti biren. Awan masapula man pare. Manong nemi, iti may sa paset timul, saan nga naliklikan. Iti makita kan mabigbig ko, manong nemi. Ni Nicole. Ni mas rekat. Kaslawang pa'y nagbaliwan ti pindas na manong nemi. Hay. Manuel. Wow. Small world. Najak mariro.
more than 2 years. More than 2 years. Nagbalbaliwan ti kinapindas mo. When? Oras ka. Sino kadwam? May mensahe. Sika, Nicole. Sino kadwam? Ni Jess. Kastamatan ka ni Baby Jack. Isudan na kita, Jess. Babae met. Jessica. Di Baby Jack nga eh. Diyan naka-cute nga aso nga ubaid na. Hi, Baby Jack. Oh, I love you. Ay, Jessica. Ni Manuel, my ex-boyfriend. Kahit mo nga sawan, didinangig ko nga katintinawag mo. Nga wawagam ti Jessica. Ada negosyo na. Agpapaanak ka rin kita, agbreed ka rin kita aso. Ginatan ko kay Guana, di ukon pa lahi ni Baby Jack. So, dito yan. Isot kad kadwak no kaya, iti balay. Saan ko nang may di bala, kapot kadwak ni Baby Jack. Aso. Baby Jack na aso. Jessica. My best friend. Hi, Manuel. Hi. Kasi kamusta ka? Mamaling ka din ang salita na. Sige ka, Jack. Sige. Api pa lang salita na. Nagpakawanak ka. Why? Sa baling amin nagawatak. Ganun? Sorry, umasasidegan dito ni Daniel. Hi, sweetheart. Daniel, yung mamukang ganay, ex-boyfriend ko. Hi, pare. Daniel. Nag-asawa kami ganyan ni Daniel. 3 months ago, nga nagkalaysa kami. Basta kayam. Congratulations ka na kayo. Di kampay lang kami na Dante baby. Marbarin ng sumarsaro nun ton. Alanda kanto nga mga anak ti bunyag ti anak mi. First child mi. Ni Jack pa nang balbalik ti cellphone number. Tawagan na to lang nung pabunyag kayo. Nus pagalikan. Sige pare. Sweetheart, let's go. Sige Manuel. Sige. Naasot manong name. Tinanagasan na ko. Kanya ka mo no api nga. Agarupos na katiluhak. Tarantado ka, Manuel. Api kami nga di ka nagpalpot ni di. Api nga di mo sinodso na sinodad yan nga Jack kuno, Baby Jack kuno Jess. Nakasarak lang araw din ti Virgin, manon na imin ay batak pa lang. Nakaang-angat. Nakaar-ardungak manon na. Basta labtan nagipapanak iti. Yung nakalawlaw, I love you, Jess. I love you, Baby Jack. Yan nga, tiya, pag-arup ko nga Jessica med gayam. Nga ti Baby Jack at aso med gayam. Ay, po, babawi ko. Manong name kastawa na ti katawan ni Rodel, di ba? Istoryak tinapasama. Maling akala. Ay, sayang. Nakasapur ka lang, Rodel. Iti Virgin. Batang pa lang. Ngayon ko na dan, friend. Talagang saan nga na ikari. Gasawa ka kon. Gasawa ka. Oo, matpinubiyam. Mangara maklatan. Sako asawa. Sino nga ron? Makamutan. Kasanun no saan nga Virgin? Wow, ore sa baling. Ore hanang ng Virgin. Ore pakit nagkapoy lang. Nagbaling nga CRO. Kaya? Kinanak manong name, kaditi may isang gundaway, apa nag-travel ko.
Tilo ko nga. Kutse. Ta. Simuro man yung sakit na. Tsakbat kami pala. Soktan kami dito. Kutse. Amamang pan. Manong Nemi kinitagtaglaw-law. Mga tamat man to eh. Tumawag to titalyar. Tumay daktarimanan. Nagsapulak Manong Nemi. Di mabaling ko pag-istambayan. Karinderya. Simrekak. Mamanod ko stuben. Imastig timay sa nga servidora. Yes, sir. Good morning, sir. Good morning to. Ano ti naimas dito eh? Sinanglaw, sir. Sinanglaw. Awadara na ah. Apa iglesia ka? No. Iglesia mo amin, iglesia katolika, iglesia ni Kristo, iglesia ng Diyos, kay Kristo Jesus, iglesia protestante. I-specify mo. Sir, nakangawak lang. Sige nga rin. Awadara na wen. Apo no gusto ko sinanglaw daw ano na yun. Kasla puspuro ti panakaiwat ti karne ti ba. Bakan sa ito. Bakan na ito eh. Buwan sir, nakagaro sinanglaw nga baboy. Ano nagan mo? Virgie. Virgie. Buwan sir, nayun ang tien. Virgin. Garampang. Anak ka ng garampang sir. Narasawak lang. Ang boyfriend nun. Ato taga-raaram, sir. Matpakariknak di at katakwada. Di ka pinagdaan tinubyo. Awan pa eh. Di virgin ka. Isang nagkawanak nga, no na yun ang dinagang kutien, virgin. Paanong Nemi? Idagbayadak, sir? Baka kahit mo nga lang cellphone number ko. Tapay, baka kahit nakto ang tawagan. Available ok no kati oras na alas 8, tirabi. Masapulak ti ka sa salita. Sige, itod mo kanyang cellphone number mo. Tinawagak Manong Nemi, idiwag alas 8 na takong tisilad ko. Hello? Virgin? Virgin laing ma. Sir, sino na to eh? Ito ay nakastuma mo dyan karinderya. Ay! Diyak pinadamag dinagan mo? Manuel. Sir Manuel, thank you tinawagan nak. Ano, Bram? Nadak dito eh. Unag tisilid ko. Nakatangtanggan na ti kamak. Nakurapay kam lang eh. So nga sana ka nakapag-graduate ti college. High school graduate ak lang, o ang kwartami. Kahit ko kumangarot nga damang pabasa kanya. Iso nga inted mo kanya cellphone number mo, tapos tawagan ka. Kahit mo nagbaling scholar ko. Amo kami nga baknang kay. Sana ka baknang, nga madala mabaling ko. Ano tagtapirin siya, dada mabalin na kan baknang. Sa bagay, pada. Mga opisina ak, dakal sweldo. Siguro sir, at chicks mo. Nagsapsapulak na orti virgin. Siyak sir, virgin ako. Taga? Oo, sir. Kahit mo ang panagnagan, sir, umay ka dito balay. Ang ikasarnak pelaw muna, Ng pagbasaan nak pelaw muna. Then doon malpastik, panagraduar ko, at dan dumating trabaho ka na pintas, di kasarnak to. Manong Nemi kasla ang angaw idi. Ngayon kiti kinarasaw, kina prangka Manong Nemi ni Virgie, kat isut kasla naka-inlamak ken ko ano. Inyo storyak kini Rodel. Tala masasalakam. Servidura, siya ka mga opisina, anat ang mabaling ko na Virgin. Ngayon sigurado ka nga ta, baka karataan na ka lang. Hindi, umuna nga paniknikak. Nakasano nga rin ng muscle control man yan. Ano talaga nga nasiyat kayo? Teko nakagaroon ka nga ulit-ulitin. Nga ure pa dapat pakinimamang mo, nga mangimagbaga, ure sa sino iso na virgin man nun saan, na maknang man nun saan. No talaga nga ayatem. Ayatem. Ayatek? Sino? Ayatek ni Virgie.
Mariknak. Nga oray na nakurapay. Oray. Nga mo gusto at kinapang ka na. Naragsak ka sa sarita. Di, asawaan. Pagbasay ka no pa lang. Apay katawa ka. Kada mga met ito no, makapag-graduaran kat at trabaho na kat goodbye manual ko na naton. Nga ta? Tingorot ko nga pangon kwartaan na ka lang. Pagrangtayan na ka lang tapno umasenso. O hang ka di? Nagsapsapol nga rin magpabasa kang kuwan. Nagasorto ko nak. Ang tapno siyang kamaluki. Sa habang nga pagbabasaem, ramanamon. Tapno siyang kamaluki. Di kahit ko kumakit. Virgin nga, ikasar ko eh. Bahala ka. Di ka maawatan nga talaga si Kamanuel. Pinasyar ko iti may isa nga Domingo nga nung name iti bagbaga nga balayda. Day off na kanumat day ta, kahit na Domingo ti day off na. Gagangin lang ang balay manong name. May isa nga lakhay, iti nagsaludsudak nga dati sango ti balay. Tata, naibagabigat yo. Ay, sir, apaya. Dito ti balay da Virgie? Ay, ni Virgie, wan siya ta, ama na. Nakagam, tata. May daktulungan dito ta, bagkatin dito yung grocery items ngayon tugot, paangkod to eh. Ha? Ang barak mang pasyar ka ni Virgie. Siya ni Manuel. At ay coolmate na. At ay agar-aram kang kuha na. Ay, Sir Manuel. Alang kinagaman kami Tinulungan nak manunay may maslig matimay sa bakit. Ti inana. Ay, sir, nagaman kami, sir. Kada ito nga blessings. Kasla ayuda dito nga. Ay, nung muna ti kasto yung tiyempo ka talagang nga sa pulan dito eh. Kasla relief goods. Nakarkaro pa yung relief goods at nakaadado. Awan sa amin ni Virgie. Adda jay, bumba, madamat labana. Naumong kami timureng may, so nga kasto nga Domingo kitaglaba. Di kita nga kakabsat na. Nadadata nga gaayam da. Ni nga Rod Virgie na sa adatal upat nga kakabsat na. Kasta nga, di kita ka. Ay nga tulungan ni Manang yo, Rema, agbumba lang di may tulong yung kayong kuha. Naalala na. Serbi ti pigsayo. Nang, siniso na? Boyfriend ni ate? Boyfriend na to, nusong batang na Manang mo. Sir, nagwapo ka, baklang ka. Swerte ni Manang Virgie. Manong namin na pangkudinano ni Virgie iti bumba. Ay! Sir Manuel, Allah ka. Allah ni sa anak-anak abra. Sa mga lang-langdan. Abay ngamin, di kagbra. Kita ko, matsubsabalid to eh. Ikan nakashort ako. Orel ako mapkip. Lalala, baka noon da. Ulag dita nga, umasadag Kata, sir ka na reta. Ay, nagsorte mo din data nga ulag nusot mang dunsilya kanya ka. Talaga nga virgin ka? Ala ni sir. Kayat mo, panagnek, unak mo eh. Ang pagbasaan nakpila ka. Ala sir, ala, aping imay ka. Nakanunun mo kami. Adutin na ginatag ko na grocery Ay, magustuhan na kada tatang kinala nga. Ang lalalo na ikampi. At ako may drama mo sa dyan nga sigarilyo kay arak ni tatang. Ang dami. Uy, very good. Mangal daw kanti mo. Sir ha? Ora ka na sa papailan. Tang, tumilyo ka ti manok. Agparti ka. Ipasidato kay ni Sir Manuel. Manong nemi nanumuti ka sa saan da. Naragsak da. Natunos da manunin. Naging ka, nakaluto dan, nagisalsalapay mo't manunin ni Virgie na pangkutinulungan. Ala na pudot, sir. Linungan ka. Hangalak ti payo mo. Baka pumugot ka. Napugutak lang aro din. Pwede mangan kami manunin nagkamot da. Sir, kutsara ka lang, takamit, kamot kami. Di kamot, takmet. Amam takamit? Ang bigit di nga saan. Basta nagkamot, mukmet. Ang buguak lang hindi. Na imas gahim nagkamot ngagpaiso, no? Dadigot yung native nga manok na nagtinula. Anong magusto mga parte ti manok?
Sir, ba't ti ko lang? Oo, data ne. Alita dumanan, ba't ti ko lang na, data. Anabay, puon ti payak. Data bay. Anabay, so data yun. Baka kahit mo ti mall. Han? Siya, gusto ti mall. Kalpasan manon nimi ti pandangan inawis na iti sirok ti kay mito manon nimi ti amyanan ti balayda. Na presko dito ya. Asan sir, no kahit mo maturog ka, iyalang katipungan. Iyadam dito papag. Awan ti kudson mi Virgie, talagang kahit mo nagbasa, sir, pagbasahin ka. Marakop kan sa akin di ate ka pati naragsak ko. Di araw ko penak. I love you, Manuel. Talaga? Damo kang pala makita hindi kaya nailabak kan. Nang roon na kasta nagsasalita tatrabi. Korek lang. Orek lang makaterter na. Amo nakaprang-prang ka. Aman. Imagine na nga, as nagkakaidata, nga araw kupeng ka, nga kastoy. VG. Okay. Kahit mo agkan di kitilips ko, Virgin di kitilips ko. Sige man. Agat manok? Agat dalim ti manok? Agat orange ka, agat bati ko lang ti manok? Alam pa eh. Natatang kinanang mo. Awan ta. Di ka kakamsat mo. Napandamanin na kikaroba Dangamin boy-boyan dito tang agpupul. Mabalin ko kwartoyo. Takwartom. Diyak matered ang tirik na Sir, mga ano, my God. Kasano nung si Kuka, di kasar ka. Diyak pa nagbasa. Hindi, sabi ko matasang kaksi ko. Manong name si Morot ko nam. Tigrugsok manong name. Dinibus ko ang pinsan ni Suna ka nagitig kakabarang hakek ko. Naging kagpadpada kami nga lamo-lamo manong name. Kung napintas ni Barokong na manong. Oh Manuel. Manuel, itala nga marik nagtikastoy. Italaeng naagay ata ka. I love you, Manuel. Kidyak dinakdubay ba yan na? Magsagabak lakid di. Sagaway ba yan? Nangaruna no? Manuel, nayadam lang. Hanggang balit naburnok. Alis to lang dita. Alis to ka nung sumurikat na nabasa. Aray, Manuel. Aray, Manuel. Diyak ko makayat manong naming ituloy kaputan mo kamarigatan. Kakasimat. Ngayon dahil ito kung daoy ko mang panaknik ko na. Ori na laing karamot manong nami. Panitugan nga kukuna iti bukod ko. Nga nangi peksan na ito red. Manuel. Virgie. Napaniknik ako na. Aray, nasakit pa lang. Saan to naman daw Sige. Nagsamat tirik nami manong nami nadlaw ko. Kabutakas taon iti kayat-kat na. Iti pumsakin manong nami iti agurura bin iti saklot. Nagsangit. Awan turumang kasangit mo. Nagsangit ka mo na sakit. Baka may bayan anak naing. Baka tilang kinabirhen ko't kununutin. Kabutan ako rapay kamlaing. Virgie, sikan din na ba ikaw sa pulen? Iti kitak manong nemi, iti batog ti patong mi. Dara,
Sakit. Nasakit pa lang. Medyo. Sa moment kat... Dakdak. Saan to nasakit mo damdama? Ang mga nadantatatang kininanan. Alangarat pa lang for the second time around. Manuel. Kalbasan di man nun name impud numin kada ginaganak kang kuhan. Kasanuro din ba ito, sir, at handa kang nangawawagan ti sir, tatang. Nanang, hindi asawa mo ti anak ko, ti anak me. Nagbasa pa yung line. Kasanunog si Kug. Di aganak. Di kad kayo tumadaan ti apo ko. Lagit no dahil at desisyon mo, ang kita maramid mi. Basta ti kanaskan kat, amon to kumabaybayan ti anak mi, Saan ko maybayan, tatang, nanang, ikarik ka na kayo. Di lamamin ano to, pat nga tawan. Nga panagbasa na. Kasta nga ron, tinabasamak manong nami pinagbasak, tagbalinto nga asawa. Kat ko na kanyak ni Rodel. Nagananad ka lang, pare. Abay, nalapsat ni Virgie. Nalapsat nga talaga, anak nagbintot. Iti pa nagbasa na, may isang estudyante iso na. Siyempre, araw ganda ka pada ng estudyante. Amangan met, no, adamang sukot kang ka. Nga ta? No, diyak mamati. Gabuta nakasara ka, tikas kini. Virgin nga, napudno nga kayan. Anda pala sa puli na kanya kumatap na sukat dati sa bali. Sa bagay, ang imawang kasi iti aganan. Nasaktisi ka, masapol nga mang tanda na kiti, mang sipsipot ka ko, ano, at the eskwela. Sige, baam taramidak. Ang imata pa nagtalik ko kenkwanan. Namon, da pa kini mama, manong nimi, ti amin. Mga metno, maalilaw ka manen, anak. Maguston da kakit nga alilawan di kiti, babay. At da pa nagtalik ko kenkwanan. No talagang iba't patag ko. Nakamanlag ko na. Nagtalay ka keng kuha na. Very good. Agim sabi ko mga anak. Saan kanton nga maalilaw? Dahil nakaalilaw na naod yung mamakit. Sakta nagbidot ka rin. Kunak na no, Jes kat lalaki. Then baby Jack kat ubi. Ukin mo't kayang kanya Jes kat Jessica. Pasari sumarong karak manong name iti balayda, kat nukasta nga mailiw titong galmay sa kada kami manong name. Nagpapas kami taragsakim, nakakunduma. Di napupuutan ti alisto nga panaglabas ti panawen agraduaren ni Virgin. Iti kurso nga nursing manong name. Kat iti panagpaalan na, siyak ti naggastos manong name, inawis ko da papake ni mama ang matendar iti party na mamuna na kita agbalinto ng balayan da. Pagmanta di kaya kakaasin o kastang agbagyo di kasto yung klasik balayo, balayan to be. Anusan minabalayan, tanarod kata. Nanumok naman itla karpintero. Karpintero kagaya mong kaslasa mo nga matarimaan, di balay mo. Kastan sa ti karpintero. Di na matarimaan ti balayan na nalaing agpatakder ti balay. Barbarin no nagturpos ni Virgie na nandun trabaho na kahit tulungan nanto di kita di na kasta kan mapatarimaan ng balayo dahil talangan no ang gasawa nanto kini Manuel tuturo rayo mi ti panagasawa ang mga balay-balayan tore gasawan to ang dama kita anak sakto pa din ti mangibaga katakwada nga tulungan da di kita kakapsat ni Virgie. Neroan manong nami ni Virgin board na siya kon manong nami tiyang tulong keng kuwana tapno nag-regular iti may isa nga public hospital dito lo karmi. Kalpasan ti makatawin na pa nagtrabaho na. Naangayan manong nami darara pa api mi nga kasar. Naman pa saan nga Virgin ting kasar ko manong nami ng siyak iti nangusap iti ruangan ti langit. Ken siyak laing tilalaki di biyan.
Nadan kami manong nemi talungan nak, ket kas iti nagtutulagan mi, pinatarimami, pinadakkel ti balayda, family house da manong nemi, ken tultulungan mi, dagiti kakabsat na, napagraduaran mi ti duwa kanigiti adyan na. Adamat ng trabaho da manong nemi, tilangan buredag da tinabati, nga saan nga kami timang tultulong, dagiti kakabsat na, nga inauna, nga nakaraduar ka na tan trabaho na. Bigsa pa lang dapapagin ni mama, mga ayawan ka nagditalo nga anak mi kini Virgie manong nemi. Mawang opisina ak, sumarak matang duty, iti hospital, nukas tangan duty na. Ni Rodel agayam ko manong nemi. Nabayagan nga da, asawa na, 5 pekit din ti putot mo. Talo lang kayo ka pare, 5 kanyak. Wala, taduamat ka babae, loko. At kayo magpaputot, di kahit nga son nga doot asawam. Doot asawa, 5 putot ko. Baka kahit mo timadaan ti may kaduang asawa pare. Sangga tultulado. Nag-asat ka pa lang Manuel. Tanakasara ka kahit kas kini Virgie. Nga na yunam lang ti endinagan na Virgin. Dahito iti pagkasaritak manon nemi ti baro ngaglaklaag sapsapol ti birhen. Ada na sa pulan nan ngam ti pagarup na dan anak na kan ada asawa na uno live-in partner na. Ngayon tayo na dan, noan niya kinasinuman tinay iso ti magsama. Ni kari ni Virgie, nga nagkita kami, iti maysa, panakana dahil di kotsek, kat namamok isuna, iti maysa karinderya. Ana paneknikak, nga talaga nga siyak, kat siyak tulaing, ti lalaki di biyak na. Ay kaya manakunan ti hanos mo nga nang ibasa kat sapay kumata, damat na ibati nga adal, liliwakan pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga dimngeg, more power to your program. Tuya gunod agyaman nga pagaya mo, Manuel. Thank you kay Manuel. Iting ka pa nagsurat.